sa gulay dyan, mga taga-probinsya. Ano? Ayan mga kaparing Jason, magandang hapon. Shoutout sa mga viewers natin, mga sponsor, ano naman sa sponsor, shoutout ko po sa inyong lahat. At tapos na akong maglaba. Kasi nagda-dryer pa. Ma, sa kanila ma. Hello. Pagod. Yung laban namin. Kasampay na. Sarap gulahin. Ito na lang kaya. Gulahin ko. Kaso kunti. Balingoy. Balinghoy na lang kaya. Laing. Ay namin nga ako sa kapitbahay ng ng laing, gabi. Kunti lang, kami lang naman kakain nito. Ibibili naman kumakain nito. Dilim na yan. Dito pala oh. Puso lang sa akin oh. Sabing ukoy. Gasan ko muna kasi may mga puti-puti oh. May mga puti-puti. Sawa sa karne. Kaya binigyan kami ni Bayaw. May karne pa nga dyan, kaya gusto ko maggulay.
gulay oh. Kasama yung tangkay. At naggatong na rin ako para kailangan ko yung uling kasi bili ko ng isang isda na pansahog. Takip ng electric pan. Diba? Yan, wala akong nabiling wala akong nabiling tilapia. Ito na lang. Walang sahog. Tayo, gata. Tawagin sa amin na luto nito, palusag. Di natin siya pa mamantikain. May sabaw-sabaw siya. Manamis-namis yung gulay nito. Sarap sana kung nakabili ko ng kaso wala akong nahanap. Wala akong nakahanap na tilapia. Ubus na. May karne pa. Kasi parang naumay. Naumay ako dun sa karne. Nih. Dalawang piga. Sarap sana kung mainihaw. Kaso wala akong nabiling Wala akong nabiling isda. Okay na to, kahit walang sahog. Gulay naman ulam natin, mas masarap pa, masustansya pa. Tapos yung gulay libre lang, hiningi lang natin kapitbahay. Bumili ko ng nyug 30 pesos, wala nang sahog, tipid pa. Hintay natin kumulo. Yun na, kulo na. Ligay ko na yung gulay. Yan, gulay kasama yung tangkay. So, mas gusto ko to sa katngana, yung bagong pitas. May sabaw-sabaw siya. Palusag. Katnga, laing, or gabi. Umulan, no? Yung sinampay sa taas.
libreng ulam. Kumukulo-kulo na. Yan, malapit na maluto. Shoutout sa mga mahilig sa gulay dyan, mga taga-probinsya. Nakaluto na ako. Yun na yung gulay. At bigyan din natin yung hiningan ko ng ano. Yung hiningan ko ng gulay. Yung sa amin. At ano. Kanin. Sleeping bags, all of our snacks, but guys, I think we're still missing something. What are you doing? We're just cuddling. Bro, ew! What is that? Dude, okay, stop. Please stop doing that. Alright, we are missing something. You know what? I'm kind of hungry. After all of this shopping that we did, I think we should order a pizza. Ooh, that's a good idea. Prank calling pizza for that'd be even funnier. We prank calling pizza for. Oh, you're right. You're right. Let's do it. Alright, guys, I have Little Caesars right here. I'm about to call them. I'm calling Little Caesars. Bro, yeah, you're calling Little Caesars. What kind of pizza are you gonna order? Tama lang yung kanin. It's gonna have a lot of peanut butter. No, you're gonna get peanut butter on pizza. Bebe, upo ka na. Peanut butter, clear, and everything. And, yeah, thank you, sir. Thank you. Alright, but now that we're ordering the pizza, I think while we're waiting for the pizza to come here, we should go play a game with Who Shot Thingies. That's a good idea. Let's go get them. Nagkain tayo na. Bebe, patayin mo na muna yan na ako na. Nak. Kain na. Nakupo na doon. Ayun po, kain tayo. Layo ng kanin natin na. Suma. Bakit may ibang ulam dyan? Yan, mayo nga ang gulay. Gulay ka din. Kulo na rin. Ako, kain tayo. Try muna tayo na. Dito ka naman. Ang gulay. Bebe, upo-upo ka na. Pasensya na po kayo sa likod. May sinampay. May sinampay. Ma, Kasi- kain kain, ma. Dito, ma. Hindi namin Kain dami na. ng nilabhan namin kanina. Yung uniform talaga yung nakalimutan. Nakababad to.
Father, Pray na, the Son, pray. the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy baptism of Christ, O Lord, Amen. Tara na. Father, the Son, the Holy Spirit. Kain ng gulay. Sabay sili. Tikim-tikim na lang ako kasi kanina pagkatapos maglaba, naligo ako. Tapos kumain talaga ako ng maraming kanin kanina. Busog na busog ako. Hindi talaga ako upo. Gawa lang tayo ng vlog. Wala tayong pa-upload eh. Ano ma? Bitawan mo na kasi yung cellphone. Wala na pa tayong yelo dyan. Tara. Saan mo? Tornet ah. Gulay ka. Gulay ka, baby ah. Masarap. Parang ano na yun, parang linabawan na, baby. Ay, Diyos ko po. Ano? Gulay. Nakikisuko lang ako konti ito. Pwede ka na kan. Ano na kayo, bebe? May sili pa ka, baby. Ano yun sa'yo? Hindi. Saan po tayo? Kain. Ano? Ba't di mo nintindi yung ano? Karni. Akala ko yung mga gulay. Wala na. Bakit? Ako. Sustansya yan. Naktam na ng sabaw na. Maano na. Nung tulad mo pa ako, ganito na inuulam namin. Pinapaulam sa amin ni Dodonod mo. Kasi wala ka pambili ito, libre lang, hinihingi lang to. Sarap ba ba? Mainit. Paborito ko talaga gulay. Dahil pang loto, masabaw. Yan. Puro sabaw lang naman yung gulay, di kinain. Kainin mo nga yung gulay. Hindi ka mamamatay yan, nabukan mo. Buhay ka niyan, di ba? Nung adobo, bukas na yan. Alam mo na yun, bukas mo spoon. Oo. Tikman natin. Binigay ito ni Bayaw, akin eh.
Ano ka? Nung kumain ako kanina kasi, tapos maligo. Gutom talaga ako naglaba. Dami na kain ko kanina yung tirang kanin. Tsaka tarang ulam. Wala na tuloy akong gana kumain. Pero mamaya siguro kakain ako madaling araw. Tapos ka na. Bilis. Masarap. Pero konti naman ang kinain mo. Usog na ako talaga. Subos. Sarap ng kainan. Dami mo naman nakain, basta gulay talaga. Ubus. Ubus. May tira pa, pwede pa bukasan. Ito yung binigay ni Bayaw, bukas. Hindi ko alam kung may pasok kami bukas, Lunes. Tanong muna ako. Pag wala, dito lang tayo sa bahay. Kasi kanina, linggo naman ngayon, minsan kasi may pasok kami pag linggo. Nag-chat ako kay Kuya Noli, wala daw pasok. Pag walang gawa, pahinga, linggo. Yan. Ayan po, hanggang dito na lang muna vlog na to. At gumawa lang ako ng vlog para may pang-upload tayo, para maalalayan natin yung YouTube channel natin. Kaya ayun, shoutout po sa lahat ng mga sponsor, mga viewers, silent viewers, at mga sa anonymous sa ating mga sponsor. At ingat-ingat po tayo palagi. Ayan, love you all, bye-bye.